Good morning everyone! My name is Mark and welcome to my another vlog. So yun guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, welcome ka dito. Welcome sa aking YouTube channel. At alam ko kung bakit nakarating ka dito sa aking channel. Dahil lang ko naghahanap ka rin ng mga impormasyon tungkol sa pag-apply dito sa South Korea. So ang channel na to ay para sa'yo. So yun guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay skill test, introduction. Yun po yung aking i-share sa inyo. Pero bago po ako mag-umpisa, para po sa mga disclaimer, ginawa ko lamang po yung video na to or itong vlog na to para hindi po magyabang o ano paman. Hindi po ako nagyayabang sa aking sinishare. Sinishare ko lamang po ito base sa aking karanasan. So gusto ko lamang po mag-share, mag-motivate at mag-inspire ng mga kapwa nating KLT aspirants na alam naman natin, bago tayo nakarating dito sa South Korea, pinagdaanan din natin yung mga pinagdadaanan nila ngayon. So ang magagawa lang natin ngayon bilang nandito na sa South Korea, mag-share din tayo ng mga knowledge para hindi naman sila mahirapan sa kanilang mga skill test or sa pag-apply nila dito sa South Korea. So yun guys, bago mag-umpisa, shoutout nga pala sa aking mag-ina dyan sa Batangas, si Jonalyn De Castro Odiver. Shoutout sa iyo, mahal. And shoutout nga pala sa aking anak na si Kiana Kate Odiver. Mag-iingat lagi kayo dyan. And keep safe. Lagi kayo magpe-pray. At shoutout din pala kay Mark Anthony, Doktolero ng Aigo La Union. Shoutout sa iyo, pre. Maraming salamat sa pagtangkilik ng aking YouTube channel. And shoutout din kay Buden Vlogs, ang Koreanong hilaw dito sa South Korea. Shoutout sa iyo, buddy. Si Buden Vlogs po, ang Koreanong hilaw, ay isa pong vlogger dito sa South Korea. Ang kanya pong mga vlog ay tungkol po sa travel at saka daily routine po. Yun po yung kanyang vlog, pwede nyo pong panoorin siya. Ilalagay ko po sa aking screen sa baba, so pwede nyo po siyang panoorin. And shoutout din kay Shernel Vlog at kay Andy Lu. Sila po yung mga vlogger din dito sa South Korea. Sila din po yung mga nag-share din po na kanilang mga experience dito sa South Korea. So yun guys, pag-uusapan natin ay skill test introduction. I-share ko po ito sa inyo dahil alam ko po makakatulong ito sa inyo, lalong-lalo na po sa mga self-study na alam po natin. Mahirap po talaga ang mag-self-study or ikaw mismo ay mag-search ng mga sarili mong introduction. Kaya ginawa ko yung vlog na to para po sa inyo. Dahil alam ko kung gaano dahil ramdam ko kung gaano nyo pinaghihirapan yung mga ginagawa nyo ngayon. So, ito pong introduction na to ay i-share ko, hindi po lahat nanggaling sa akin. Ito po ay nanggaling sa school na pinanggalingan ko. Maraming salamat sa aking school na pinanggalingan. Dahil sa kanila ay nakarating ako dito sa South Korea. At napakaganda ng introduction na ginawa nila para sa akin. So yun yung i-share ko sa inyo. At ito yung nagamit ko nung skill test. Kaya nakapasa ako sa aking skill test. So yun guys. Ang introduction na to ay maaaring makatulong sa inyo. Pwede na kayong kumuha ng ballpen at papel. Pwede nyo na itong isulat. At pwede nyo pong kopyahin ito. Pwede nyo gamitin sa introduction nyo. Ito po ay share ko ng libre. Wala pong bayad. So feel free po. Wala pong bayad dito. Hindi po ako hingi kahit piso. Pwede nyo po itong gamitin. At i-highlight ko po yung mga pwede nyo pong palitan. Ito po yung name, age, saka yung birthplace. So yan yung po yung mga pwede nyo palitan. So yung may mga highlight, pwede nyo palitan. The rest po, pwede nyo na pong gamitin. At wala pong magiging problema doon. Dahil ito po ay, sa school na pinanggalingan ko po, halos kami lahat ay iisa po yung aming introduction. So kami po ay may 1,000 nun. Iisa lang po yung introduction namin. Saka magkakaiba naman po kami ng schedule. May pang umaga, may pang hapon. Saka magkaiba po kami ng date. Sa iba-iba po yung employer na makakapanood nito, kaya wala pong problema kung pare-parehas po yung introduction nyo. So yun guys, gumawa ako ng videos, pwede nyo po itong panoorin at isulat nyo po lahat ng informasyon na maaaring yung isulat and panoorin nyo po. Watch this! 안녕하십니까? 제로문 마쿠입니다. 제 생일은 1994년 10월 30일이고 저는 24살입니다. 우리 가족은 모두 9명입니다. 저는 주상입니다. 제 처음에는 농구를 합니다. 저는 지금 공장 노동자입니다. 저는 제품 공장 일을 하고 있습니다. 한국에 가고 싶으면 일을 하고 싶습니다.
한국어를 공부하고 한국 문화도 경험하고 싶습니다. 제가 한국에 갈 기회가 있다면 저는 감사할 것입니다. 만나서 반갑습니다. 감사합니다. So yun guys, napanood nyo na po yung ating videos. So sana po nakatulong ito sa inyo at sana po soon makarating po kayo dito sa South Korea. And huwag nyo pong kakalimutan lagi magdasal. At ito po ay isa lamang pong, isipin nyo isa lamang po itong bahagi ng pagsubok bago kayo makarating dito sa South Korea. So yun guys, sana po malaki na itulong nito sa inyo. At kung sa tingin nyo po nakatulong itong YouTube channel ko, please don't forget to subscribe my channel and like and share po. And don't forget to click the bell button below para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na videos. And maraming salamat po sa inyong lahat sa aking walang sawang pagtutok sa aking YouTube channel. And God bless po sa inyong lahat. And saranghe. Bye bye.